ka? Kina, start na? Oh. Basta to, story na ako, gunit, basta picture ta, pungko din na, ay, sigwa na. Ano yan, Tin? Diya, punto na. Umyan. Umyan na mo yan, yung nawya, sana walang gana daw. 1, 2, 3. No! Ay, gimok, diya na. Yes! Ay, gimok. Ah, just yun doon. Torres to ya. Yes! Ay, gimok. Wala sa diya. Wala, bay! Kung nakadungog ka na ako ng Diyos, gunitin ni Silpo, ginulitin ni yun. Picture. Gimok ka ng gimok. Na. Gimok ka, picture. Picture. Buy. Picture mo doon. Picture. Picture. Ganyan din na. Bike mo. 1, 2, 3, smile. No. Tawa. Idiot! Sana balik. Balik. Idiot! Tawa tayo. Sige, sino ba itong anak? Pinugod. Nawala, bay! Idiot! Sino ba? Mga itong anak ko, pinugod mo. Ay, katong Patay mo ang maron. Balik ang nyoy. Ano mabalik ba? Asabi? Balik ba? Ay, tayo na! Ay, dupin na ba sa Look! No! Just kasama, Just! Just! Ipakuha ito remote na! O paano? Sino mo ba? Wala na balik. Just, binitin na remote, Just! Para masunod ka na mo dahil yun. Lakaw na ron, bantay. Ina mo ngayon. Gulo pa na remote ko! Alam mo, sino ba? Alam mo, sino? Wala pa. Wala. Kasi Gabriel, yung nabratahan. Ay, kabli ng putahan. Ay, kabli ng putahan. Ay, putahan kami ko. Bakit mo yung bike? Ay, gabi na bertanay! Yung tao, yung bike, yung maka. La, nara siya dili kinog. Gulupad naman ang remote. Nakita na mag- Nakita na ka. Ano, oh. Kasi, basta lagay na. Ano sabi niya? Ako. Ha?